Yan na. Hindi marami ayo. Siya, wala lang asawat. Amin ang kulat si kayo, ako lang bicycle. Siya, kalau laki eh. Ayan. Malulaki ka na eh. Siya, hindi lang. Wala sawa lang. Amin lang po. Tatagay si Barulak. Ayan saman. Sa Barulak yan takot talo ni Pimate. Ayan may, hindi po yung plano, biglaan. Kaya may drawing. Manguma, tilak-tilak kayo. Marami drawing. Yung mga drawing, dyan na lang kayo. Kulay niyo. Papabas, sayang papabas. Ah, Kawawa ka, magtulaway ka. sayang. Ipanang na yun. Mo yung laway mo, papabas. Eto na oh. Maglaway ka. Pas. Tingnan mo, maglaway ka dito. May paborito ko na mangga. May manlay. Haha, kanto, wala ka kulkul tong mangga. Wala kakinan to ah. Wala ka ribal tong mangga. Wala. Ngayon saman. Shot kami ulit. Mamaya maliligo na. Paano mo? Wala nang nangami. Wala nang kisame. Katantak. Mauna. Nice press. Hello. Hi. Medyo mahirap ang daan pero kakayanin. Toms, tayo ng chinilas ko. Abot ko lang. Medyo mahirap pero kakayanin. Sulit naman. Low.
Kakayanin. Ma'am Jesha, kaya mo pa? Ganun kita. Bata. Kumala. Eh, yung isa sa amin may baon pa siya. Kaldero ang baon niya. Puri mo bilay ko. Yan ang ayaw pumayat. May baon na kaldero. Kasabihan man ay naupo latte. Anak ko. Wala. Kaya nyo pa? Ay, Ma'am Jesha. Purok sa butas sa chinilas. Ma'am Jesha. Hi! Ay, no, wrong way. Ayun. Ayan, may pagod na sa amin, no? May pagod na. Masyado na kasi malayo yung nilakad o Hindi. masyadong mataba lang. Kaya Maraming napagod. kinain kanina yan, kaya ganyan. Nasubra sa pagkain. Ang hirap umakyat sa ano, Wow! Paradise. So, ayun. Yan, nakita na namin ang magandang view. Yan, nakarating din. Ano pa doon sa kabila? Yan, Mirror Hill. Magulat ang pula mo. Yan, oh. Oh shit. Pusi. Yan yung Deadpool. Ayan naman, may nangingisda, oh. May nangingisda. So, yun yung death ko na sinasabi. Ganda ng tanawin, oh. Kahit yung kapoy siya, ha? Kahit tulad yung kapatay namin. Yan po ang Deadpool. Grabe. Dito na kami ngayon sa Deadpool. Kaya lang hindi pwede maligo. Baka ilayin tayo ng mga shokoy. Nachot kila mo tagpo dyan. Ang gano'n kayo. Ayan, may... Baba dyan, baba tayo. Ayan, oh. Kompleto po kami. Yung kasama namin, may kasamang kaldero. Pero medyo ano pa yata. Busog pa yata. Mamaya kakain ulit. Ari, tali pang profile. Ayan, magpo-profile pa tayo. Photographer ka muna sa amin. Po-photographer muna tayo, ah. Mamaya ulit. Tingnan mo muna kung napindot ko. Baka hindi ko napindot. Sayang. Kapindot mo saan? Wait. Yan ang mahirap. Uy, ang ganda dito, oh. Talon ka. Pwede ba tumalon dito? Wow, ang sarap, oh. Yan, oh. Sir, natin ba niya, sir? Gano'n ka? Bakit masarap? May halong ano, may halong asukal, kaya masarap. Yan, oh. Hanap ako ng daan, pupunta ako sa baba. Pero parang wala ang daan dito, papunta sa baba. Ito, may daan dito. Papunta sa baba. Hanap tayo ng pababa. Punta tayo sa baba para makita natin yung kagandahan ng ito, oh. Yan po. Pababa tayo. Masakit sa kamay yung bato. Yan, nakababa na rin tayo sa wakas. Yan, mga kasama natin nasa taas. Ayaw bumaba. Yan, ah.
maligo. Sarap maligo. Bro, ano masasabi mo? Na ngayon lang tayo nakapasyal dito sa Deadpool. Medyo malayo yung biyahe pero sulit lang. Okay naman. Ayan o, ayan sila, yung kasama namin ayaw bumaba. Doon lang sila sa taas. Ayun o, nagpapapicture daw, galit na. Galit na, galit na. Ganda ng Deadpool oh. Yan yung Deadpool na sinasabi nila. Sarap po, sarap maligo.